Years karon mga kabingka for days video mga kabingka. So karon mga kabingka na ko'y bago na diskubrihan diri banda ha no diri lugar mga kabingka sa Guamo dangutana mga kabingka. Isa pa po mga kabingka dugay na po wala nakatilaw ani nga pagkaon na mga kabingka. Kanang karaganing mga hiling og mga pumaya og sikwati na diri napitan na po mga kabingka. Tara puti tayo dito sa may Barangay Katalunan Grande ng Dakbayan sa Durian. Let's go! Yun mga kabingka, so ilawan na to ning kutumaya diri no. Yes. Og sikwate. So brown sugar. Og nasli banana cake diri settings. So nahaw na to ni kutumaya. Ito. Ano naman akong sabihin ko doon? Gari-gari isbab-bab. Ganda rin yun. Ito ba isang bang? Ito ba isang bang? Ini contoh Siban Snow Pakawan lang Tani Snow Okay Paano ito? Paano ito? Me. Ano siya? 10/10. Tanisha is 8/10. Tanisha is 9/8. Wait? Tap. Ini dapitan na sa Chicho Awa. Dol lang sa Painting Homes no sa may Katalunan Grande. So atangi ang akong susunod ng food adventure or food review ng ka. Ito po si DJ Martin the place with you. See you next month. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.